for DJ Raqi's Secret Files. Nakipag-break ako sa boyfriend ko kasi hinahanap ng katawan ko yung sex. At hindi niya yun maibigay sa akin. Hi DJ Raqi, I just wanna share my story. Itago mo ako sa pangalang Anne. And this is my secret file. Nagkaroon ako ng boyfriend for 2 years. Itago natin siya sa pangalang Juan. Year 2017 until 2019 tumagal yung relationship namin. I was just 21 years old that time. 3rd year college siya. Ako naman, 1st year. Parehas kami ng school. And I can honestly say na sobrang compatible namin sa isa't isa. Every time na magkikita kami for the last 2 years, I still get those butterflies in my tummy. Kinikilig ako kapag pinupuntahan niya ako sa amin para lang makita niya ako. Tapos kahit mag-food trip lang kami sa may turo-turo o tatambay lang sa park para manood ng dinownload na movie sa phone, masaya na kami. Then dumating yung time na taglamig. Papalapit na yung season ng Burr months. Naisipan kong mag-download ng isang app na pwede kang kumausap ng iba't ibang mga tao. Makikita mo sila and etc. It started as a joke. Maghahanap ng kachat tapos pagtitripan. Then I remember, 3 years na pala since I had my last sex. Sa ex-boyfriend ko pa yun. Si Juan kasi, my boyfriend, siya yung tipo ng lalaking gumugusto pero natatakot dahil sa mama niya. And other possibilities na pwedeng mangyari once he tried it. Well, in short, he is a virgin. He is a mama's boy at sobrang strict sa kanya ng mom niya. Pero nakayanan naman niya akong ipakilala despite of what his mother would treat me and his anxieties. And ako naman yung tipo ng babae na hindi kailanman magsasarili. Kasi bukod sa hindi naman ako nag-e-enjoy, basta parang kinikiliti ko lang yung sarili ko sa ganun. So going back to that app, I started to look for hookups habang kami pa ni Juan. Kasi nga, kiss and hug lang yung kayang ibigay ni Juan sa akin eh. Sobra-sobra na akong tinatawag ng init ng katawan ko. Although inaaya ko siya, pero kahit na umuo siya, alam naman namin parehas na walang mangyayari sa amin. So ang nilalagay ko doon sa app na yon ay yung name ng preferred kong school. And talking to strangers if they are looking for hookups and asking if they have their own place kasi nga ayokong pumasok sa mga lugar na walang kusina through a lobby. So successful naman yung paghahanap ko. I met this guy. He's a graduate and currently working somewhere in Makati. Paul. So, nag-meet kami gabi-gabi. He told me na he's also in a relationship. Kaya, hindi ako natakot na baka may strings attached na mangyayari. Yung first night was so new and awkward for me kasi bukod sa wala kaming matopic, he didn't talk as much as I do. First time ko yun going out with a stranger. Not knowing kung ano yung pwedeng mangyari sa akin na hindi maganda, diba? Then ayun, nagsunod-sunod yung kita namin. And I decided to tell him na fubu na lang kami. Kumbaga official fubu, diba? Kasi sino ba namang matatakot na makakuha ng sakit kahit pag gumagamit kami ng proteksyon? So after those nights na pagkikita namin, unti-unti nakaramdam ako na para bang kakaiba. I feel so small and ashamed. Para bang sobrang dumi ko ng babae. Imagine, I have a boyfriend, tapos naghahanap ako sa ibang tao ng init ng katawan. So, I ended my connection with Paul kasi kinakain na ako ng guilt ko.
Naawa ko kay Juan na nandyan para sa akin. Tapos ako nagpapakagaga. So I decided na hiwalayan si Juan. Yep, hiniwalayan ko rin si Juan. Kahit alam kong pagsisisihan ko. Still, ginawa ko pa rin. Kasi nga lagi kong sinasabi kay Juan na if ever na may magloko sa amin, wag na wag kaming magbe-beg just to stay. How ironic. Juan didn't know what was my main reason kung bakit ako nakipag-break. Ang sabi ko lang, break na kami. Akala niya pa nga, nagjo-joke lang ako kasi nga laging ganun yung eksena namin. So sa chat ko lang ginawa kasi wala akong lakas ng loob na harapin siya. After breaking up with Juan, bumalik loob uli ako sa app na yon. Which later on, nabore ako. Then I started to create accounts for dating sites. Although hindi ko in-upload yung real photo ko dun sa app na yon. Although hindi naman sa pagmamayabang may tsura naman ako, kaya lang natatakot akong pasukin yung mundo ng dating site. Since first time ko. So fast forward, after months of talking and meeting up with a bunch of guys, I met this person sa isang certain app. Yung may swipe left and right. Itago natin siya sa pangalang Ali. Mama's boy din siya. And he is a mechanical engineer. Currently working. I swipe right to him and we talk sa isa pang app for him to see my real photo. Sabi naman niya, pretty ko raw. So dumating na yung araw na nagkita kami. He took me out for a date. Not just a regular FUBU session, but a date. He's a good man. And I must say, funny guy siya. Very gentleman din. We ate at nagpunta kami sa archery place. And then yon, risk taker siya. Willing to try new things. Which I was his opposite. Akala ko nga hindi na masusundan yung pagkikita namin kasi feeling ko na turn off siya sa akin. Kasi nga, hindi ako nagsasalita at sobrang ilag ko. But he understands it somehow. After ng sunod-sunod namin na dates every weekend, unti-unti kong nakakalimutan yung sa amin ni Juan. But then, a day came na kailangan ko umuwi sa mom ko sa Pampanga. At doon na ako nagsimulang ma-depress. It hit me. What I did was so wrong. And of course, my friends did not tolerate it. I cried every single night. Inisip ko, okay lang ba si Juan? Na sana hindi niya iniisip na kasalanan niya, na may pagkukulang siya, na dapat pala hinarap ko siya para masabihan ko siya tungkol doon. And then, sa ganung pagkakataon, Ali came. Pumunta siya ng Pampanga just to comfort me. At sinabi niya sa akin, everything is gonna be alright. Legal na kami sa side niya nung 6 months pa lang kami. Ang pakilala lang namin is nagkita kami sa katip sa mga inuman places. Pinakilala niya ako as his girlfriend kasi hindi naman namin inaamin na fubo lang kami. So after months na nakalipas, medyo umokay ako. Dala na rin ang pag-comfort ni Ali. December 2019, he told me he's in love with me. And I'm also in love with him. Nung time na sasagutin ko siya, he told me na may girlfriend siya. Pero wala na raw sila. Bago niya pa ako puntahan sa Pampanga. Nagulat ako. Binawi ko yung oo ko at nag-isip. Kinausap ako ng girl. Sinasabi na pinapalaya na niya si Ali. Minahal niya ng sobra for 3 years at marami pa siyang binilin. Umuwi ako sa QC nung December sa amin. And then Feb 2020, buntis ako. I got depressed that time. Dumagdag pa yung napanaginipan ko si Juan. Nagagalit daw siya sa akin kasi ipinagpalit ko siya sa taong kafubo ko. Sumabay pa ang pandemya
Mali man pero sumagi sa isip ko na ipalaglag ang bata. Ali supported me in whatever my decision is. Pero nalungkot siya kung itutuloy ko yung pagpapalaglag sa bata. Maraming risk na dapat kong isipin. Lahat ng possibilities. Ultimo pagkulong naisip ko na rin. Then it hit me na I don't have a choice, especially now. Restricted lahat ng lalabas. So I decided to keep the baby. Both sides of our parents, especially sa akin, hindi naging maganda. Papa never met Ali kasi ayoko pang may ipakilala. Pero later on, umokay na ang trato. Inuwi na ako ni Ali sa kanila sa Parañaque. Doon siya namamalagi kapag weekdays at umuungi sa condo sa QC kapag weekends. Pero since dinala niya ako, hindi na siya umuwi sa QC. I still get those dreams in my first trimester, where Juan would show up and tell me how disappointed he was. November 2020, naisipan kong sabihin kay Juan yung main reason kung bakit ako nakipaghiwalay. Kasi those dreams kept bugging me. And sobrang hirap na makatulog. He asked kung kakilala ba namin yung nakahook up ko during those times. Ang sabi ko, he's a stranger. We both don't know kung sino man. And that's my last convo with him. I still regret breaking up with him, DJ Raqi. And I keep regretting sa maling desisyon ko. But despite all of that, Ali stayed. Nandyan si Ali kapag nagigising ako tas biglang iiyak because of my dreams. He's there during my worst nights of moving on. And eventually, I learned how to love him more. I appreciate everything. Every little thing he makes just to make me happy. And I've fallen in love deeply to this person na gustong gusto i-achieve ko yung mga pangarap ko sa buhay. Kasi ang sabi niya, ang tanging pangarap niya lang ay magkaroon ng pamilya bago siya mag-hit ng 30s. He supports my decisions. At ako rin, I'm trying to be the best wife that he can ever have. And siguro ganun na lang talaga. The most saddest and depressing part is letting go of someone you dream to be with. The person who's there through my ups and downs. The person who loved me despite of having a broken family and being a working student. To Juan, I'm happy now. I dreamed of you last month. Sabi mo, everything is okay na. And pinapatawad mo na ako. I know hindi ako dapat maniwala sa mga panaginip. But it's the only way where we can talk. Kahit pa alam kong wala kang kinalaman dun sa panaginip. Thank you for the 2 years. And I thank you because I met Ali. I kinda see him as you. And he has been the most considerate person I've ever met. I'm now happy building a family with Ali. So Juan, I wish you all the best. And I will pray na sana may makilala kang babae na mamahalin ka. Katulad ng kung gaano mo ako minahal at nirespeto. Hanggang dito na lang po, DJ Raqi. Muli, ako si Anne. At ito, ang aking secret file. Always your number one SM radio station. Love Radio. Kabisyo, nakarelate ka ba sa secret file na binasa ko? Kung nakarelate ka, mag-subscribe ka na dito sa aming YouTube channel at pindutin mo na rin ang notification bell para updated ka sa mga susunod na episodes ng DJ Raqi Secret File.